Ayan. Dikit mo lang ni Kuya, gamit-gamit lang yung may hugay-hugay, may mga towel. Ayan po, eto si Lula Sima, yung una natin papabunutan ng ating bunutan. Pasensya na, hindi ito masyadong malaki pa. Wala pang sahod si Kati Bicolana Story. Pero makakamit ni Lula Sima daw po, akong po umabuka. Ayan, kaunting kasiyahan para sa mga nabunot niya. Taran! Eto, good morning po yung... Ula, may towel ka na po ulit. Kuya, pag-agi ko na lang, sabihan pa ka. Yung target na isang bahay. Ito, pabunot na naman natin ito kay Lola. Kaibigan din natin yun. Alam niyo po ba ng mga senior yung ating mga kaibigan? Ayan. Kaibigan natin to si Nana. Pabunutin natin siya kung anong makukuha na. Pwede na yun. Para sa amis. Ayan. Ano nga isip pangaran mo lang? Si Lola Francis. Iyo, saro sana. Panduwa kang napabunot kong sinyo. Upload ng mga video. Punda. May punda ka. Makakapakita duman sa ano. Mapualat lang ha. Tanong ko lang. Punda po yung nabunot niya. Blue, yan. Labhan mo na lang po. Mga paninda ko po yan. Yan oh. Meron na siyang pundang maganda. Blue. Senior. Ayan, salamat. Ang senior tayo nakita dito. Ayan yung isa. Papabunutin natin. Bunot ka digdi ko yung saro. Para ni sa mga senior. Pero dikit na lang ini. Huwag mahal lang ninyo yan, Alda. Ano yan sa'yo mo, kuya? Ha? Oh. Ano yan? Towel. Salamat. Sa mga senior. Oh. Ito, good morning kampanya. Ayan, napatawa natin yung dalawang senior. Ayan. Sa senior. Ano kaya ang mabubulot niya? House kaya? Punda. Wow, punda. Pili ka po si ate. Nagpili ka po dyan, Saro. Bunot niya. Salamat. Dawaan. Salamat. Senior na nakita dito, nahuli. Bunot ka po, tabaka may house in lot. Dogmahan lang po, hindi mo nyo naaldaw. Pambalag. Ugay. Pili ka po, digdi. Ayan. Pili ka po, ugay. Si iba tawin lang napili. Yung napili niya. Pasensya na dyan, tama pa po ka ikon sahod. Oo nga pa rin, sa nakakawala Meron tayong tatlong nahuling senior. Huling isang senior. Ayan, bunot ka po isa. House in lot ang mga ganahan kaya tapos. Wow. Senior ka natin. Sa mga senior mo na inatonda. Mo? Punda. Ay, punda. Okay. Ano ni 5? Ano ni? Iyo, number lang po yan. Number. Pili ka po. Yung serarong dyan mo, guys. Okay. Lepa. Ayun na. Yan na po. Ayun na lang sa inyo. Yan ang tawon. Saro na. Ayan, sige po. Ayan. Ayan. Ang tayong isang senior na nahuli. Ayan, nakagawa po siya ng good morning. Isang senior na sumayaw. Ano yan? Pagbarak ng saro. Saro lang. Ikaw lang. Kasaro po. Nag-iuli nga daw po. Baka ako siyan. Rini, akong baga na bunot ko. Bata, baga. Pag ginaga, to? Ano pong saro dyan? Ayan, pamunas. Diba? Pamunas, Meron ka thank ng you. ganun. Yan. Ano na, sa Urban. Ayan ang kanyang apong maganda. Senyor naman, nagpili ka po. Dikit na lang. Pag nabunot mo, ito ang para ko sa inyo. Madali nang maubos mo. O, si Agam. Kasi, hindi ba na ito? Guys, dito kulap ko talaga yung nakalito. Baka yung sahod, kaya yan lang muna po. Pero malapit na yan. Ready niyo. Ayun, ito. Ano gusto mo? Yung makulharayo pa lang, hiling mo na ako nasa in. Isang tawid para kay Karong. Thank you very Parang much. na lang pala no. Di, senior na si mama. Yan. Magandang ano, pero alam ko hindi pa yan senior eh. Senior na to. Senior na daw siya. Pero kasi, duwa na lang pati ni. Sugay na lang. Good morning yan. Wow, Meron na good siyang morning. isang panyong towel. Ayan. Naro na.